Pre, wala pa pre, gigutom pa mga tao pre. So kaning lakawa guys, padulong ni ani sa mako karon. Miss na magud karon dito, so invite ni sa ako ang kauban sa mga. Mga buo pangaon sa balo. Krokodayon ni kay murag nagabihian dito kay gali katat. So salamat sa Ginoo nakaabot na gyud ni. Di pa pahuli sa mi kadali kay ang among kaubanan sa trabaho nag-andam pa o para kanhapon. Dito tapos pastor. Nandiyan ka ng kapos ng altar. May kapos ng kanton. Sa iyo. May kawa mo na tagulan ulan ba? Katawa yung Kaya sa kwento na, nawal kayo nilitin baka sa kwan, tibong mo. So relax na mi kay wala may kaon. Salamat sa pagtanaw sa akong video guys. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Dala.